pakukulin po natin yung ating karne. Bali, combine po natin yung kalahating tasa ng soy sauce tsaka 1/4 cup of calamansi. Tapos pakukulin na po natin to para lumambot na po siya. Bali, baligtarin nyo po siya pag nakumulo na siya, just to make sure na lahat ng side mapakuluan po hanggang sa lumambot na yung karne. Siguro mga nasa 30 minutes lang po okay nito, kasi pipirituin pa po natin siya bukas. Ngayon naman po, umpisa na natin yung pagpiprito ng ating mga potato. Mas masarap po kasi kung naprito yung potato natin pagka bago natin isahog dun sa ating asado, kaysa basta na lang natin siya yung sasahog sa asado. Ganon din po yung sa red bell pepper, pinipirito po siya ng konti lang pong pagkaprito nito. Hindi po nilalagyan ng carrots yung aking asado, potato lang po tsaka red bell pepper. Tapos po papiprituin ko rin po yung pinakulo ko na karne. Masarap po to yung parang medyo magiba yung kulay ng labas ng ating karne para mukha siyang mas magandang tignan. Ngayon naman po, slice natin siya ng manipis na palapad. Makikita nyo po yung itsura niya, ang ganda ng itsura niya. Puti yung loob, tapos yung sa side niya pero parang kulay brown na prito. Magigisa na po tayo. Unahin po natin yung bawang. Yung mantika pong ginamit ko dito, yun din yung pinagpirituhan ko ng karne kanina, kaya mas masarap. Ituin lang po natin yung bawang hanggang sa magkulay brown siya. Sarap po to. Tapos sabi na po, sabay na natin yung onion. Haluin nyo lang po hanggang sa maluto yung onion. Tapos isusunod na natin dito yung karne. Okay? Maglalagay din po pala ako dito ng paminta. Lalagay po tayo ng paminta dito. Isasabay ko na dito sa ginigisa ko. Kunti lang po, mga kalahati kutsarita or wala pa. Ayan po, luto na yung ating sibuyas. So pwede na natin ilagay yung karne. Ito po yung pinrito natin na piniwa ko na palapad. So maganda, napakaganda po niya. Puting-puti sa loob, pero yung side niya yung parang brown siya. Haluin nyo lang po, nilera natin mag-isa siyang mabuti at sarap po na po. Ito po yung style ng pagluluto namin ng asado sa Kapampangan, Pampanga. Maraming proseso pero masarap po ito kasi kaya masarap. After mga 2 minutes, 3 minutes, ito po yung itsura niya. Ang ganda po ng itsura niya. May lasa na po ito. Kahit kayo nyo na lang ganito ito, may lasa na kasi pinakuluan na ito natin kahapon ng toyo at calamansi. Tapos binabad ko pa siya ng magdamag, kaya pasok na pasok yung lasa nito. Ngayon po ilalagay na natin yung tomato sauce. 2 latang maliit na tomato sauce yung ilalagay ko dito. Sa asado po kasi dapat mas lasa yung asin niya, di ka mukha sa kaldereta, lumahans lang siya. Haluin nyo lang po ng sandali, tapos takpan natin ito. Pwede na natin takpan. After po kumulo ng mga 5 minutes, pwede na po natin ilagay yung sabaw na pinagpakuluan natin kahapon. Ito po yung sabaw. Haluin po natin, tapos pakuluin natin siya ulit hanggang sa lumambot na yung ating karne.
subukan nyo lang po. Ito na po yung itsura niya. Medyo hayaan pa lang po natin ng mga kumulo pa. Siguro mga sa 5 minuto pa siguro pwede natin ilagay yung mga ibang sahog. Sarap nito. Naamoy ko na. Maglalagay po ako ng patatas. Yung maliit, kaya ko po itong matunaw para pampalapot ito pagka natunaw na yung patatas. Pero yung mamaya pa natin nilalagay yun. Ay, yung iba pala, mamaya pa natin nilalagay. Maglalagay po ako ng banana ketchup dito. Mga kalahating tasa lang po. Tsaka po isang kutsarang asukal para lang mag-blend yung tamis dun sa asim ng ating niluto para mas masarap. Tignan po natin. Ito na po siya. After 30 minutes natin siyang pinakaluto. Sarap na po nito. Iba na yung kulay. Tsaka malapot na po yung sabaw niya. Ilalagay ko na po yung mga patatas dito tsaka yung bell pepper. Tapos pakulin lang natin ito ng mga kahit siguro 3 sa 5 minuto. 5 minuto. Kaya pwede na po itong dessert. Sarap po nito. Napakasimple. Kasi po, niluto ko siya ng mga 30 minutes para samayin ng apoy. Mas masarap po kasi pag naluluto yung sa magtagal or sa mainang apoy lang kaysa pinupwersa natin siyang lutuin. So pwede na po ito. Sarap po nito. Sana matikman nyo ito, matry nyo. Luto na po ito. Napakasarap po nito. Pwede rin po itong pangpulutan. Tsaka masarap to sa mainit na kanin. Para po sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo para updated kayo para sa susunod pang mga recipe na lulutuin ko. Salamat po. Kain na po tayo.